Okay. Happy birthday to you. Hello guys! Welcome back to my channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. So today's video is my husband's birthday. So pupunta lang kami sa simbahan at mag-ano ng kandila. Walang handa. So samahan niyo ako guys para i-video ko lang. Char! Char! Ay, ginoo ko. So guys, bye for now. Char! So, that's my husband, guys. Power Ranger po. Power Ranger po siya. Ayaw niya sa camera. Ayaw niya sa camera, guys. On the way to simbahan na po kami. So, naghanap ako ng cake for his birthday. Aww. 3 hours later. Guys, may handa po kami. No. Meanwhile. So guys, ipakita ko lang sa inyo ang konting handa namin. Pabo. And then, halang-halang lang ng manok. Ito lang talaga usually yung mga handa sa bukid pag may birthday or anong okasyon. So happy birthday to my hubby, nga pala hubog, char. So hindi siya gaanong mag-ano sa camera. Ayan siya. Ayaw niya. O exact opposite sa akin. Char, mahilig mag-selfie. Siya ayaw niya. So, hingin ko lang na more birthdays to come and palaging healthy at always safe sa pagbiyahe kasi nagbiyayan yan sa motor. So, yun lang. And ano pa ba? So, kakain muna kami, guys. Nandito ako sa kasagingan. Kakain muna tayo doon sa kanila. Pupunta ako ngayon sa my in-laws. So, tara, kain tayo. 5 hours later. So, guys, po handa namin lechon na pabo. Kaya ano sa Tagalog ang pabo? And then, halang-halang. And then, bihon. Yan lang, guys. So, my peacock. Lechon peacock. Can you see? And then, halang-halang. And, hindi mawawala ang lumpia. Aww. So guys, darang birthday boy. Amerikano na siya kay blonde yang buhok.
So, yan lang po ang handa namin. Wala, nalanay ang caramel. Nabali! Nabali ang cake. Thank you for watching. So guys, kakain na kami. Nandun si Waisel Bad, oh. Si Jau Jau, oh. May pamangkin. Akong in-law, mama. Waisel Bad na napat. I give you my heart. Happy birthday to you. Inuman yung birthday boy. Napat guys, napat. Tapos na. So guys, sinali ko na lang yung mga pictures namin para lang ma-i-add ko kasi 8 minutes lang kasi yung na video ko. So sinami ko na lang yung video ko at pati na rin yung mga greetings ko sa kanya before. Ako lang talaga ang romantic si kanya wala lang talaga. So perks of being hopeless romantic nga palaging nanonood ng K-drama kaya tuloy pero dead ma. Char. So, pasensyahan nyo na to guys. Kasi, nagiging cheesy ako. Ang mais ko, ang corny ko. Charot. So, isasali ko sa ang mga greetings ko at mga nag-greet sa kanya sa FB para lang may ma-add. Charot. So, pasensya na kayo guys sa aking kakornihan. Wala na talaga akong magawa na video. Charot. So, here it is my greetings for him before. Hi, happiness. Though smile at you doesn't mean I will greet you in your special day. I feel obligated. Joke. Murag na belated na yun. Happy birthday, God knows I already asked him just all for you. Some are answered, others are needed more prayers. You annoy me more than anyone in this world. Still, I want to spend every irritating moment with you because they say that a strong marriage requires loving your spouse even this moment they are not being lovable. Char, so sa greetings ko sa kanya noon, 2018.
Perhaps you're not perfect and you'll never be. I cried a river just to make things better in some way, Char. I'm so happy God answered it and appreciated wholeheartedly. Now I understand why there's you and me, because my weaknesses are your strength. I appreciate how you comfort me during my anxieties and insecurities, even in a bad way. I love how you glare at me when I suddenly cry because of the books I read and the K-dramas I watch. Thank you for letting me read once in a while, even if you do all the cooking and the dishes, because you know that makes me glad. And you don't want me mad. Char! So, yan guys. I like how you stop me for always using my phone, because it's almost media that you don't even care or bother why I'm always so busy with it. Simple gestures and simple things are better in some way if you feel loved, contented, and appreciated, because He knows how to balance it. Thanks God for everything. Happy birthday, hubby. And in 2020, I'm still in awe how time flies in realizing you are in your 40s already. As much as I want to keep this message long, but you don't even bother or care to read. So, yun lang talaga guys, ang kauihan ko. Ako lang talaga mahilig mag-greet sa mga ganyan-ganyan. Pero siya wala. So, walay. So, last February 2, 2021, yan, ang greeting ko sa kanya. At nagpapasalamat ako sa mga nag-greet sa kanya sa FB, lahat mga FB friends ko na umabot ng 100 plus. So yan, in-scroll up ko na lang talaga ang mga lahat ng greet. Thank you in behalf of my happiness. Thank you sa pag-greet sa kanya ng happy birthday. God bless you all. Thank you guys. Kahit wala kaming handa, last year may handa kami konti, pero ngayon wala talaga. So salamat kayo sa inyong mga nag-greet din ha, sa mga friendship over there and mga YT friends, sila Jing, si Sir Aldrin, si Lawrence Foot. Thank you. Ug sa mga hindi ko nasabi, salamat sa inyo guys sa pag-greet ng happy birthday. Stay safe and God bless you all. God bless our YT channel and God bless our always premiere, at gagawa pa tayo ng mga upload, kaya pasensya nyo na ang video ko kasi yun na nga ang purpose pang premiere. Char! Bye guys! 君の虜になってしまえばきっと